Maayong buntag, ninyon tanan, Dusmarahay na aga sa Indogabos. Good morning! Buenos dias, amigas, amigos. Kumusta kayo dyan mga kaluto? Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Start na po tayo magluto. Ang lulutuin po natin ngayon ay tinolang tahong. Sa pagluto ng tahong, meron po tayong ingredients na ito po yung bawang or garlic, sibuyas or onion, luya or ginger, siling haba, at siling labuyo. Optional lang po to kung gusto niyo lagyan ng labuyo. Okay? At syempre lalagyan po natin ng paminta, patis, betsin. Meron din po tayong kangkong at papaya na hilaw. Pwede po kayong gumamit ng talbos ng kamote, talbos ng sili. Okay lang po, pwede rin yan. Ito po ang pinaka natin, tahong. Okay? Nabili natin ng sariwa-sariwa, nabili natin ng 100 lang. 1 kilo. Yan. 120 actually, 120 ang kilo, 100 lang kinuha ko. So, sapat na to. Okay? Ngayon po ay susutay na tayo. Yan. Initin na natin ang kawali. Okay, pag mainit ng kawali, magigisa na tayo or magsusutay na tayo ng mga sangkap. Pag mainintay natin uminit ang kawali, lalagyan natin ng cooking oil. Okay, ayan. Mainit na. Busin na natin to. Parehas lang po ang proseso sa pagluto ng tinolang tahong, katulad din ng pagluto ng tinolang manok. Umpisahan na natin ang pag-saute. Unahin natin yung bawang or garlic. Depende sa inyo kung anong gusto nyo unahin. Okay, pagka medyo golden brown na yung garlic, naamoy nyo na yung aroma ng bawang, so pwede nyo nang ilagay yung sibuyas or onion. Yan. Gumamit lang po tayo ng 1 pirasong sibuyas, 4 na pirasong bawang, saka konting luya, 1 pirasong sili at saka labuyo. Gumamit din po tayo ng 1 maliit lang na papaya, hilaw, saka 1 taling kangkong. Okay, ayan po, pwede na po ilagay yung luya. Ayan. Ayan, pagka ganyan na amoy nyo na yung luya, pwede nyo nang isangkot siya yung tahong natin. Okay? Lagay na rin natin yung sili. So, ganyan lang po kasimple ang tinolang tahong. Shoutout nga pala sa family ni Paulo Galiano Salinas. Okay. Ilalagay na natin ang tahong. Isasangkutsa muna natin siya. Ayan. Pagka bumuka na yung tahong, pwede na natin ilagay yung hot water.
Pwede rin kayong maglagay ng hugas-bigas. Dapat hugas-bigas ang gagamitin ko, kaso nakalimutan. Ngayon, hot water na lang ilalagay natin. Pwede na kayong maglagay ng paminta. Yan. Peng peng peng. So, depende rin sa inyo kung gaano karami ang paglagay ng paminta. Sa konting betchin lang. So, isabay na natin yung papayang hilaw. Kaya medyo matagal siyang lumambot. Unahin na natin yun. Meron pa rin ang proseso. So, hintayin natin siya mag-tubig. Saka natin mamaya lagyan ulit ng additional na water. So, takpan muna natin ng 3 minutes. Pakuluin natin. After that, mag-a-add tayo ng water. By the way, mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin uploads na video. Okay? Ayan mga kaluto. Bumuka na yung tahong. Pwede na tayo mag-add ng patis. Siguro mga 1 spoon lang. Tsaka mga spoon lang ng salt. To taste na lang. Depende sa inyo. Maglalagay na tayo ng hot water. So ayan. So ayan, hayaan po natin kumulo ulit ng 2 minutes. Pagkatapos ilalagay na natin yung huling sahog natin, yung kangkong. Okay. Siya nga pala, shoutout sa Kabikulan, sa Kabisayaan, sa Kabikulan, lalo na sa Batch 89, Gubat National High School, at sa Gubat nung kami group, Aldana Elementary School, sa teachers and principal, shoutout sa inyo dyan. Shoutout din sa mga OFW natin, of course, sa ibang bansa. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW, pero tiyaga at tatag ng loob, dasal lang sa araw-araw. Okay mga kaluto, maraming salamat. So ayan na mga kaluto, kulong-kulo na. So ilalagay na natin ang kangkong. Okay. So ayan, ulit natin kumulo ng 2 to 3 minutes. Okay, balikan natin siya. Wow! After 3 minutes, ito na po siya mga kaluto. Tapos na po ang ating nilutong tinolang tahong. Okay? Simple lang po. Titigman na po natin. Sabaw pa lang, ulam na. Thank you for watching mga kaluto. Bye! God bless!